Simulang nagluwag ang mga restriction sa Pilipinas, bunsod ang pagbaba ng kaso ng COVID-19, marami na rin mga aktibidad at mga pagtitipon-tipon ang pinayagan lalong-lalo na sa mga lugar na kabilang sa Alert Level 1. Dahil dito, marami ng mga paaralan ang pinayagan na magkaroon ng face-to-face activities tulad ng face-to-face classes at face-to-face graduation. Matapos ang halos 2 taon na hindi nagagawa ang ganitong aktibidad, ay muling nabigyang pagkakataon ang mga mag-aaral na makaakyat sa entablado upang tumanggap ng diploma. Dito sa Aklan, sa buwan ng Hunyo, ay nagsimula na ang mga graduation exercises mula sa elementarya, mapasekundarya at kolehiyo. Ang Aklan Catholic College Senior High School Department ang isa sa mga nagsagawa ng face-to-face graduation na ginanap sa Mabasa Campus, Calibo, Aklan, kung saan nasa 278 graduating students ang kabilang sa kanilang graduation exercises. Ayon kay Ms. Nimpa M. Taiko, BEd Principal ng Aklan Catholic College, excited silang makita ang mga kabataan na aakyat ng stage dahil miss umano nila ang mga ito. Bago sila payagang magsagawa ng face-to-face graduation, ay ilan pang mga requirements ang kanilang isinumite para payagan sa kanilang nais na aktibidad. We sent a letter to the division office with our schedule and our intent to have a limited face-to-face graduation. Attached to the letter are the certificate of compliance from the MHO Calibo, samples of our parent consent, and the calendar of activities for the next school year. The reaction of the school upon hearing the pronouncement of Secretary Leonor Briones on the conduct of face-to-face year-end rites, especially the graduation. Of course, we were excited seeing our students again in the campus. We missed our students and would like to see them on stage on their graduation day. Nagpaabot naman ang mensahe ang pamunuan ng paaralan sa mga estudyante, gayon din sa kanilang mga magulang na piniling maging tahanan ng Aklan Catholic College. Congratulations, our dear students. Thank you for journeying with us at the ACC Senior High School. May you bring with you the core values of FACES, the faith, accountability, character, excellence, and service instilled by ACC High School in you. To the parents and guardians who have worked so hard and gave their best to their children, no matter how hard life is, my warmest congratulations. Sa araw ng kanilang graduation, excited na ang mga kabataan na umakyat sa stage habang tinatawag ang kanilang mga pangalan. Nariyan rin ang kanilang mga magulang na todo suporta sa pagtatapos ng kanilang mga anak. Nitong July 7, nagkaroon din ng face-to-face graduation ang Northwestern Visayan Colleges na ginanap sa NVC Gymnasium. Dahil sa pandemya, ang lahat ng mga gagraduate ay nakasuot ng mask bilang proteksyon laban sa COVID-19. Daan-daang mga enbisinyans ang umakyat ng entablado upang tanggapin ang kanilang diploma. Nagsimula ang programa bandang alas 4 sa hapon at nagtapos ito ng gabi. Natutuwa naman ang paaralan na sa kabila ng 2 taon, muling nagkaroon ng ganitong aktibidad. Ayon naman sa mga mag-aaral, ito ay malaking karangalan sapagkat makakaakyat sila ng stage habang ipinoproklama silang nagtapos na sila sa kanilang kurso sa kolehiyo. Kabilang sa mga nag-graduate ang kumuha ng master's degree kung saan nagtapos na rin sa nasabing paaralan. Nitong July 11 naman, ang Aklan State University main campus ay nagkaroon din ng face-to-face graduation na ginanap sa Tidiosio Sports and Cultural Complex sa Bayan ng Banga, kung saan nasa 919 ang mga gumraduate sa nasabing paaralan. Naging commencement speaker ang bagong gobernador ng Aklan na si Honorable Joanne Miraflores. Sa kanyang mensahe, ipinaabot niya sa mga kabataan na sa pagtatapos ng kanilang pag-aaral ay simula rin ito ng pagsubok dahil umpisa rin ito upang maghanap ng trabaho at makatulong sa magulang. Kailangan umanong magsumikap upang maabot ang nais sa buhay.
ro inyong nga nga graduation ay araro ga-establish yung kamo sa inyong nga next chapter in life nga mas malisod pagid. The reality is dapat maghugod gid kamo no para mabuo ninyo ro inyong nga gusto. So do yun gid no ro pinakaimportante nga dapat ro inyong commitment sa inyong sarili, yung commitment sa pamilya ay pabaskogon gid ninyo para mabuo ninyo ro inyong damgo, mabuo ninyo ro matrabaho nga inyong gusto para makaprovide man kamo sa inyong nga pamilya. Sa mensahe naman ni Dr. Emily M. Arangote, SUC President 3 ng Auckland State University, matagumpay umano ang mga magulang dahil sa sakripisyo nila na ang kanilang mga anak ay makapagtapos. Allow me to extend my congratulations to all the parents. You have done a great job with your children, honing them into the bright young men and women they are today. For all your hard work and dedication to provide your children's needs and for molding their character, even helping them as surrogate teachers during the pandemic, my salute to all of you. Of course, my congratulations to the class of 2022 for braving the storm of the pandemic, for continuing and persevering through all the adversity. Here you are now about to claim the fruits of your labor for the last 4 years. Enjoy the moment. This is for you, our graduating class of 2022. Ngayong 2022 commencement exercises ay may temang sustaining the academic excellence in the new normal and beyond. Samantala, sa ipinilabas na memorandum ng Kagawaran ng Edukasyon, mag-uumpisa ang pagbubukas ng klase sa susunod na buwan, August 22, 2022, at magtatapos ito sa July 7, 2023. Nakasaad din na simula July 25 hanggang August 22 ang magiging enrollment period nito. Nais naman ni President Bongbong Marcos na maimplementa na sa darating na Nobyembre ang face-to-face classes sa publiko at sa pribadong paaralan, habang ang blended at online learning naman ay inaasahang hanggang katapusan na lamang ng Oktobre. Sa pabago-bagong pamamaraan ng pag-aaral dahil sa pandemya at sa bagong mga namumuno sa Kagawaran ng Edukasyon, naway ang kinalabasan nito ay maging maganda para sa kinabukasan ng kabataan ng ating bansa.